Hi mga bay! Happy birthday to me! Asa naman si Kuya? Naaramin ka rin ang aon sa magkasal. Kuya! Lap-lap, magutom na daw kay siya. Lap? Bangs, baya. Batang may bangs. Mga unta ninyo mga boy, nalimtan man ang listan niya. Sao na lang ni. Bis makuha, mitanan ang hinungitay. Man. Dayon. Sa may ito putang. Okay. So, ini. Wala gini nga palakuan. Limon o sili. Kamaya na. May limon na. Hanggang tibulan? Tibo? Enggak. Ini banyak eh. Baik dokter. Istri dulu. Lap-lap na tabunan sa drinks. Walang yung mga sili lang. Ano eh? Ano ba? Abitso? Puro tayo mo? Grabe ba eh? Ya, pangang limang sili na. Na? Mahal din sila yung bukong natin kasi Minsan pag mahal, dapat din sila mautang. Kaya ko ba sila kita? Maong. Angko, lamig tayo. Ano man na? Uy, buslut. Malaban na ako. Sure. Malaban na to. Kanan ba mo pa? Toga to mo. Kanan. Bukan? Ano guys? Parang kuwan? Ha? Parang kuwan? Pwede ka mag-motor niya mga 750. Lakaw pa. Kaon. Padal mga tangka. Mayroon ka. Yeah. Malaban na ako. Iba. Ang sarap. Kanin pa mo?
Ano ba? Dapat kung kanin ko. Sorry, nuroy nilang kanon. Kuya! Okay. Silang dua. No, okay na. Thank you. Rice pa more. Smoke, no? Ha? Tukan ko. Nah, patukkan niya, dami ya. Ay! Gusto ko, Rode. Gayo, bi. Mayroon na ako, Ber. Wala kayo, wala rin. Okay ra, bibi. Okay ra. Okay ra. Okay ra. Kasi nanila, may smile. Oh, yeah, yeah. Ay, God. Dili. Mamta. Palit na lang tag ice cream. Ayan na lang mo ng maluwal. Sige po, tanong ko pero doon. Sige, sudan na niya. Grabe mo, nagkalat. Hindi ba yung sausawan? Why sabaw? Sila ko kamatla. Asas papa. Takas lagi na miyak buhi. Ilang ka rin sinulot, eh? Ilang ka rin sinulot siya? Oh my God.
bay daghan kay nangaon di sa mga inasal, no? It means daghan jud nga walay gahanda silang balay. Para likay daw sa hugasan. Ayan sa mga inasal. Ako alam, ang lanan mo. Wala tayo dala. Ang lana ka. Wala tayo dala. Dugay lagi mo yan. Pagpuliin ako, no? Ay, bilis ini. Yaw, ular. Ini Injil. Wah. Okay. Habis naman sabi mo kumain. Ano na kaya? Nawala ka sa kama. Ano ba yung? Wala sa inuwanan. Wala ko sa CR. Ano ito? Ay, kabayo. Gawat, wala ka gawat? Ano? Sabi ako juice. Ma. Why? Yan na lang gamay lang. Adi ka gikan? Siya ka? Ikaw si mga. May di ka na. Wala naman na. Apa man? Ano man? Abangay ito kapilin nila. Ha? Abangay silanan. Ako sa konti lo. Ano naman? Nangayabo ko anong pagsarado sa buwan. Murag uba ang taklob. Masige ba mo? Ito, pangay ito silanan. Ito ra. Ito